Samantala sa ating good news, isang Binmalenian po ang nakasungkit ng award sa Miss Grand Philippines 2025. Kilalanin po natin yan sa good news. Ikwento mo, Idol Vico Cancionero. Nagbubunhi ang mga Binmalenians matapos makasungkit ng award ang proud Binmalenian na si Nikki Buenafecheve sa kakatapos lamang na Miss Grand Philippines 2025. Isang proud Binmalenian na si Nikki Buenafecheve ang wagi matapos masungkit ang award na Best in Costume at Face of Beauty sa kakatapos lamang na Miss Grand Philippines 2025. Pero bago siya lumaban sa Miss Grand Philippines, ay lumaban din siya noong 2023 bilang Miss Binlag sa kanilang municipality at tinanghal na Binibining Binmalay 2023. Dahil sa angking kagandahan ni Nikki, hindi nakapagtatakang nasungkit niya ang award ng Face of Beauty International Philippines at Best in National Costume. Direpresenta niya man ang lugar ng Quezon City sa naging patimpalak, ngunit hindi natin maiaalis na nagniningning sa kanya ang tunay na ganda ng isang Pangasinense. Patunay lamang si Nikki kung gaano kahusay ang mga Pangasinense pagdating sa pageantry. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.